Hello po mga kababayan, kamusta po kayong lahat? And once again, welcome back to another episode of Simply Talkies Blog. Vlog. Ang pag-uusapan natin mga kababayan ay ito pong si Kiboloy, yung kanyang mga demands. <laughs> at yung maikling video na kung saan, nagkaayos na ba si... Tamil Tamilmil at si Ninong Martin. Oh, ayan po. No, pero bago po tayo magpatuloy, tayo po ay magbibigay pugay at pasalamat sa lahat ng ating channel members, followers, subscribers, nagla-like at nag-share ng ating mga videos. Uh, ganon din po sa mga tumutulong sa atin sa pag-moderate ng ating chatbox tuwing tayo may video premiere. Kilala na ninyo kung sino kayo. <laughs> Madami na kayo, hindi ko na kayo isa-isahin. Huwag na kayong magtampo, Mag magtampo mag na naman dyan. At eh. uh, Special shout-out nga po pala kay ate Marie Chris Hernandez. Siya po ang number one fan natin. Number one komentor. Pagka-upload ko ng video, siya nakaagad ang nandun. Hello sabi <laughs> Shout out din dun sa ating follower na nasa Japan. Si Karisa Arisa. Kay Elora Aichang uh, Lulu. Si Lulu wala na. Lumubog na yata yan si Lulu <laughs> Si rn 2 Si Priscilla Si Maritel uh, Si Danny Si sino pa ba? <laughs> dami kasi mga kababayan eh. Pasensya na kung makalimutan ko kayo ha. Uh, alam nyo naman, si Tokis eh medyo nandun na po ang edad. Nandun na. Ito <laughs> nga ang mata ko na aganyan na. Hindi ko na kayo mabasa. <laughs> okay, ganun din po sa mga nagsishare ng kanilang mga blessings. No, maraming salamat po sa inyo. Kay Kaloyal Wanabet. O. Oh. Kay Karklea na magwewelga daw siya. Eh, bayaan nyo na yan. Magwelga siya kung gusto niya. At para naman ma-exercise siya. O, sigaw ka doon. Maki, baka. <laughs> Sumama ka na kila Hontiveros. <laughs> Maging member ka na ng makabayang block. <laughs> Di ba? O siya. Eto po, mga kababayan. Pasensya na kayo. hagard tayo. Busy-busy. No? Daming activity ngayon. Lalo na itong parating na spring break nag ng eroplano, nag ng rental car, nag ng, <laughs> ng, ng hotel. Eh, kasi kami pupunta dyan sa north, no? north ng California. Okay. Spring break, spring break po ng mga bata. So, mag-go-going uh, north tayo. Ayoko mag-drive ng 12 hours. Kaya, eroplano na lang. <laughs> Naghanap ng cheaper flights. <laughs> so, eto po mga kababayan si Kiboloy, nako, kung ang Diyos Ama ay may utos kay Moses na Ten Commandments, siguro, kayo naman, alam nyo lahat yan, di ba? O, oh, yung sabi doon, do not steal, do not murder, do not covet thy neighbor's wife, honor thy father and thy mother, uh, uh, you should have no other gods before me, kasi God is a jealous God. O, oh, di <laughs> Hindi ko na po alam yung iba. Pero, alam nyo naman, sabi ko sa inyo, nando na ang edad natin. <laughs> pero si Kiboloy, labing pito. <laughs> Denied niya pa talaga ang Diyos. Saka mga kababayan, ano, hindi ko lang pwede isama dito yung video nung napanood ko sa Facebook. Grabe. Yung kanyang mga pinagsasabi na kung saan kinokontra talagang ano siya uh, si Brother Eli Soriano ba yun? no talagang kinontra siya ng kinontra grabe ang ka bra, grabe ang kasinungalingan at kabaliwan nitong si Wanted ng FBI mga kababayan grabe di ba sabi ko sa inyo siya daw ang may hawak ng vibrator ng mundo yung vibrator yung paglindol Control niya. Siya ang may-ari ng salibutan. Siya ang pipirma ng mga kaluluwa natin. Tapos yung narinig ko daw dun, yung mga pinagsasabi niya na ang mga may gold daw na marami. Amerika, pangalawa, Germany. Sabi niya, sa akin lahat yun. <laughs> What the F? Mapapamura ka na lang kung si Brother Ellie nga yun, no? yung kumukontra sa kanya. Kung pwede nga lang magmura si Brother Ellie, pinagmumura na siya. <laughs> Grabe ang kahibinga kahibangan nito at ang matindi pang kahibangan nito 'di ba sinabi niya doon sa ano niya sa ranting niya yung audio niya. Na nanggaling na siya sa langit may mansion na nga siya doon eh. Bumaba lang ako sa lupa. Ang tanong ko, eh ba't di ka nagpa-picture doon para patunayan na talagang galing ka sa langit? <laughs> o ngayon, ngayon kay patunayan mo. Bakit hindi ka bumabalik doon? <laughs> Bakit hindi ka pimabalik doon? Di ba? Ha? Ba't hindi ka man lang magbakasyon doon? Picture mo para patunayan mo yung sinasabi mo na talagang may mansion ka sa langit. O, oh, at pinapunta ka ng Diyos Ama sa Pilipinas pa, ha? Pilipinas pa talaga. <laughs> o ngayon, nag rally, -rally sila dyan. Ha? nag kayo ng seven days. Dineg nyo pa si Joshua na umikot lang ng three days. <laughs> para mapabagsak yung yung building o yung bakod nung kung anong gusto nilang lusubin. Eh dapat, hindi lang 7 days ang ginawa nyo. Dapat, ginaya nyo na lang yung mga, Isra mga Israelites na lumabas ng Egypt. 40 years. Di <laughs> ba? <laughs> At dapat, kung ano naman, hindi nyo kaya ang 40 years, nagpasting na lang kayo. Nang 40 days. <laughs> ewan ko lang kung may matira pa sa inyo. Yabang-yabang <laughs> ninyo. Yung isa nga dyan na si Rebel Always a Rebel pala. Kasi hindi ko po pinanood mga kababayan eh. Prayer rally. Tapos pagbabatikos, black propaganda. Sinasabing i-take over na ni Tamil Mill. No? Si Tamil Mill. No, mamayon, ang topic natin, si Tamil Mill. No? Sasama natin dito. I-take over na daw ni Tamil Mill yung gobyerno weh, Sabi ni Rebel, always a rebel. Tingnan nyo, pinamumug pinamumugaram pala si Kuy ng mga dating kadre ng MPA. <laughs> eh ano yun, ba? Diba? A kadre is always a kadre. A rebel is always a rebel. <laughs> so tingnan nyo, nagsisigaw dun. Hindi daw sila aalis dun hanggat hindi bumababa sa pisto si Pangulong Bongbong Marcos. Sige nga, panindigan mo nga yan o sinungaling ka. 'Di ba? Wag kang malis. Ibalita ako tapos na eh. Nandoon pa ba siya? paki pa niyo nga kung nandoon pa rin siya sa entablado. <laughs> Hindi aalis ang pangulo. Sino ka? Ha? Tanungin natin sila. Who are you guys? Ha? Huh? Tapos yung mga <laughs> yung mga vloggers daw ng DDS, ayun oh, no, nagpa-picture pa, na? Yan kila Kibuloy. Andun pala si Kibuloy sa Davao, kasama si Prime Minister ni Baal, no? So, nagpa-picture sila katabi si Prime Minister ni Baal sa kasi wanted ng FBI. O, oh, ngayon mga kababayan, ibabalik natin yung sinasabi nung gaga yung haliparot dito sa LA tungkol sa shotgun photo. Di ba? Si Haliparot na nandyan sa LA, pinapakita niya yung picture ni Ninang Lisa Katabi daw yung smuggler at yung kapatid niya. So therefore, smuggler din si Ninang Lisa. Kasi, smuggler daw eh. Hindi naman nakasuhan. Hindi napatunayan sa korte. Galing lang sa mabaho niyang bunganga. O, di ba? Tapos, makakita ng picture, nandoon ang presidente, nandoon si first lady, may kasama lang na ganito. O, ayon daw ay kriminal. Shotgun photo. O sila ngayon, ibalik natin. O yung larawan na yan. Di ba? Nakaganon pa sila. Nakaganon pa sila. Yayabang nila. O. Mga vloggers daw yan ng mga Duterte demonyo supporter. Katabi nyo. Kasama nyo yung dalawang ungas. O therefore, ano kayo? <laughs> kayo na mga kababayan. Gamitin nyo yung principle na pinagsasabi ni Haliparot dito, yung taga LA, yung dinimanda ng fashion designer, no? 'Di ba? Sa shotgun photo, inaakusa na. Ha? Sinasabing ganito na. O sila, ano sila? <laughs> yung mga nandiyan sa larawan na 'yan. Tingnan nyo! Na ganoon, kumakain sila. O 'di ba? Nandiyan pa yung mga nagsalita dun sa sa ano, sa rally, yung babaeng dating taga karambola yung abogaga ay abugad abogado ba 'yun? <laughs> 'Di ba? Ano kayo? Gamitin natin yung prince yung principal nung tag tagahali parot diyan sa LA. Ano sila? <laughs> yung isa wanted ng FBI. Hindi maka sa Senado mga duwag. Yung isa kaso sa ICC. 'Di ba? Eh ano kayo? Kayo na ang magsabi, mga kababayan. Di ba? Tama, mali. O, oh, sige nga, sige nga. Kung mali ako, i-correct ninyo ako. Ha? Kasi, since shotgun photo na rin lang naman yan, yan ang mahilig nilang gamitin, eh di gamitin natin sa kanila. Di ba? Mali o tama? Tama, mali. Mga gago kayo. Kasi raulo kayo. Na ano pa sabihin ninyo? No? Mga inutil. <laughs> Pasensya naman sa word kung naaasar kayong mga kababayan. Pasensya na. Pero, antindin din ang kahibangan nitong mga to eh. No? asa oh, nandyan sila o para silang sa uh, Knights of the Round Table. niki <laughs> Nikibolo. <laughs> Duwag o pare pareo kayo mga inutil. Ha? O eto pa, idagdag natin bago tayo pumunta dun sa 17 na kondisyones ni Bulaang Propeta na sabi niyang appointed son of God siya. O eto po, ipinost po ito ni Sir Benji Contreras sa kanyang FB page. Salamat po Sir Benji. Yung pinost din ng kanyang kapatid na si Professor Antonio Contreras. So eto po, meron pong sinabi si Professor Antonio propo ito si Sir Antonio. Mahusay putong itong magkapatid na to. Sabi niya lang po, pasensya na po ha. Ah. Gagamitin po natin at salamat po. So, this talk about Pro Duterte and Pro Kiboloy forces allegedly planning to oust PBBM. I mean, seriously? Who will support them politically and militarily? Correct. Oh, Congress is dominated by Marcos allies The armed forces will not leap an inch because Duterte and Kiboloi are pro-China. Correct. Even the pink and yellows will push comes to shove. Will prepare a Marcos than a Duterte. Tamaole. Agree ako. The only enabler they have are the pro-Duterte social media bloggers who are in their own echo chambers and have lost all credibility except to their loyal base. Correct. Tama po mga kababayan. Kaya yung mga yan, tingnan nyo yung mga yan, yung mga demonyo Duterte supporters, na mga vloggers, na inuuto yung mga supporter nila. Yung mga supporter nila, pare-pareho lang sila. Birds of the same feather, plucks together. Yan, nagkukumpulan. Diba? Idium yan, idium. Pero that's typically true. In, in essence, in reality, tingnan nyo lang dito sa amin kasi farmland ito. Makita ko dyan mga ibon. Pula puti. Ay, pula puti. Pula puti. Iba po yun. Itim at puti. Magtataka kayo. Yung puting ibon, magkakasama sila. They don't mingle with the black ones. O, talaga pati ba naman sa mga hayo? May discrimination pa rin? May segregation pa rin? dito na lang sa mga group grupo dito sa mga Pinoy. Yung mga kapwa natin Pinoy na mga Bisaya, ayaw nilang makiminggil sa aming mga Tagalog. Karamihan, hindi naman po lahat. Kaya pag may party dito na auto place ka kami, di ka kinakausap. Sabi ko, papatay din tayo dito? Ba't pa sumipot dito? <laughs> Ilan sila? Nagbibisaya doon. Sabi ko, ano ba naman ito? Kaya minsan pag ako na imbitahan, sabihin ko, sige, thank you pero meron akong activity. <laughs> Ma-auto place ako. Hindi ako kinakausap. Eh paano? Hindi ko man yung mga pinag-uusapan nila, o di ba? Masensya naman mga kababayan, pero nangyayari po talaga, no? O now, so anong napala nila? What happened to the seven days na rally ninyo? May nagibaba kayo? may nauto ba kayo? <laughs> kayo kayo lang. Kaya nga sabi nga ni Professor Antonio Contreras eh, only the social media bloggers nila na walang mga kredibilidad na at yung mga followers lang nila ang mga nanonood sa kanila. Siguro may libo kayo, pero hindi kayo makabuo ng milyon. Yun na nga lang attendance nyo doon, no, na sinasabi ng sm na ano na natin to, na, na i na, na natin, na-debunk sila mathematically debank sila. Pag sinabi nating mathematically, kinuhanan sila ng ano? Uh, mathematical equation. <laughs> o di ba? To give you a synopsis. Sinabi po, no, na ang Liwasang Bonifacio can only hold up almost 10,000 people. Almost yun. Hindi ko po alam yung exact number, pero sabi na lang natin, sabi natin 10,000 people sinasabi nila, kineclaim nila, 50,000 yung umatin doon. O, oh, totoo po, sinabi nandiyan sa tweet sa ex-account nila. Oh. Therefore, mga sinungaling. Pati yung mga nagsalita sa intablado, whether abogado man kayo o hindi, mga sinungaling pa rin kayo. Kasi yung mga sinasabi ninyo against this government, no? Eh, walang katotohanan. Isinisisi nyo kay Pangulong Bongbong Marcos, kay Martin Romualdez, kay Ninang Lisa, ang lahat ng naging ano nyo? Uh, ano yon? Struggles ninyo? So, ibig sabihin, may kinalaman ng Marcos administration sa kasup ni Kibolo noong 2018? Nasaan si Bongbong Marcos that time? Wala! Ordinary citizen! Ni hindi nga siya binigyan ng pwesto ng Pangulong Digong ninyo? Nasaan si Martin? Congressman! Asan ah, si Ninang? Abukada, may law firm. Oh, tapos ngayon naging presidente ang Pangulo sa CCC nyo dahil nakipagkunayban sa Amerika. Patunayan ninyo. Patunayan niyo. Nasaan ang intelligence ninyo? Siguro may mga intelligence gathering naman kayo. Labas ninyo. May audio recording ba? Meron bang papers na nagsusuport sa claim ninyo na sabi ni Kiboloy na ibinigay na siya ng Pangulo, ni Martin, ni Lisa, sa mga Amerikano? Really? Sa palagay nyo, pro protektahan ng gobyernong ito ang isang citizen na kriminal? You have to follow the due process of the law. Huwag mong sabihing Filipino citizen ka, protektahan mo ako. However, you have allegedly committed a crime, you have to face it. 'Di ba? Hindi naman pwedeng porket citizen ka, ano ka na lang? Sasaklulan ka na lang palagi sa mga krimen na ginawa mo. E eh, di dapat ganun din yung mga nakakagawa ng kriminal. Di ba? Sa ating bansa. O kriminal ng krimen. Sa ating bansa, yung mga kriminal. Wag na. Citizen natin yan eh. Wag na. Libre na yan. O di wala na lang batas. Wala na korte. Wala na dapat legislators. Kasi wala naman tayong papatupad na batas. Walang gagawa ng batas. Walang pipirma sa batas. O di wala na. We are become the lawless society. Kasi ang gusto nitong si Kiboloy at si Duterte, o particularly si Kiboloy, pagtakpan ng gobyernong ito ang mga kasalanan niya kasi sila ang malaking na itulong sa pagkapresidente ng Pangulong Bongbong Marcos. Gong-gong! ba? Diba? Kayo ang may malaking pakinabang sa Pangulong Bongbong Marcos. Kaya ikaw, Kiboloy, lumantad na, umuusad na ang kaso mo kasi wala na sa pwesto ang kaibiga mong Prime Minister ni Baal. ba? Diba? So kung ganyan na lang palagi mga kababayan, magtatakpanan, tinan nyo yung mga senador na nasa wall of shame natin? Ha? Si Marcos, Aimee, Padilla, Go, Bilar, Bato, Tolentino. Sino pa? Magdagdag kayo kung may alam kayo. Dapat ba nilang paktakpan si Kiboloy? Alaman, alam naman nila na may mga witnesses at biktima na lumantag. Alam nila na may kaso sa, sa Amerika na wanted siya ng FBI pero pinagtatanggol siya nila. Tapos sasabi nila dahil kaibigan nila, naaawa sila, i, igalang ang karapatan niya. Bakit? Kailan ba siya binayolit ang karapatan niya? Mabait ba talaga siya? Sa inyong paningin. Dahil kayo ay mga personalidad. E pa, paano yung mga hindi personalidad, hindi kilalang tao? Di ba? Mga gunggong pala kayo, kaibigan. Basta kaibigan, pag nakagawa ng pagkakamali, pagtatakpan na lang. absoldo na lang. O nasaan ang justice diyan? Wala. Ganyan sila. Ganyang kagago ang mga nailuklok nating mga mambabatas. Tapos itong si Kibolo, hindi naman politiko tele-evangelist lang na nambubola, nambubuladas, nambubudol, nagsisinungaling, ginagamit ang banal na kasulatan, binablaspeme niya ang pangalan ng Diyos Ama at ni Heso Kristo, pero tuwang-tuwa pa kayo. Di po ba? Yun na lang pinagsasabi niya. Galing na siya sa langit, may mansion siya, naniniwala kayo, nagpapalakpakan kayo. Wala pong ganun. Magsaliksik kayo sa Biblia, wala nang sinabing iba pa na kinalulugdang anak ng Diyos, walang ibang appointed son of God, walang walang iba na anak ng Diyos na isinugo niya sa lupa kundi si Hesus Kristo. Sa mga Kristiyano po 'yan, ah. Pasintabi lang po sa mga kaibigan kababayan nating Muslim. Mitinutukoy natin dito ay ang mga Kristiyano o Kristyanismo. Kasi si Kibolo ay sinasabi niyang Kristiyano siya, pero hindi po kulto 'yan. Kulto. Ha? O ano nangyari sa inyo? Seven days. Nan! Napabagsak nyo ba si Pangulong Bongbong Marcos? Kumilos ba ang AFP, kapulisan? Si Tamil Mil, tahimik. Kasi, ala naman pa kaya yan eh. Di ba? Pang niya lang iniisip niya. Mamaya mga kababayan. O ito po. Tuloy na natin ito. Sinabi ko lang yung pasensya na kayo. Ha? Sa balita ng politiko. Daig pa 10 commandments. Private jet. 5 star hotel. Among Kiboloy 17 demands to Senate. Birin nyo yan. Ha? Yung sinagsasabi niya. Eto, First time ko mak mak makarinig ng ganito. Sa totoo lang, dinaig pa ni Pastor Kiboloy ang sampung utos ng Diyos. Ang masasabi ko lang dyan, bakit sinado ang mag a sa kanya? O, yun po yung sabi ni Senator Hontiveros sa isang press con. Di po ba? Grabe! Honteberos, however, said the Senate will not grant any of Kiboloy's request. Correct. Bakit ka mag-give in dyan sa gago na yan? Tanungin mo, Honteberos. Ha? Tanungin mo si Kiboloy. Who are you? Yun lang. Pag sumagot siya, I am the appointed son of God, prove it. Prove it. Do a miracle right now if you are appointed son of God if Jesus Christ made miracles, nagpakita siya ng mga mirakulo, ha? na totoong siya ay anak ng Diyos, kinalulugdan ng, an ng Diyos, Ama, eh dapat ganun din si Kiboloy. Nasaan yung veracity o yung katotohanan na sinasabi niyang siya ay anak ng Diyos o appointed son of God? Wala. Kasi hindi totoo yun. Kung pwede nga lang na sampalin na siya ng Diyos Amay o kaya bumaba si Kristo, sampalin ka, halika dito, bulaan ka, doon ka sa tatay mo, the liar from the very beginning. O ayan. Quote, the Senate will not bend its rules and procedures for you. Correct. ba diba? May sinusundang procedure at mga rules ang Senado o ang Kamara. Bakit? nila susundin yung gusto ni Kiboloy. Eh? Kaya nga tanong ko sa kanya, Who are you, Kiboloy? Di ba? Patunayan mo sa amin na ikaw ay isang appointed of God, son of God. Patunayan mo na meron kang mansyon sa langit, nag-selfie nag ka doon. Oo. Oh. kung wala, o totoo yung sinasabi natin, bulaan ka, sinungaling ka. Di ba? Even if you are, as you say, a self-appointed son of God. O, biruin nyo. Kung si Kristo nga, humarap kay Poncho Pilato eh. Diba? ba? Isiki Boloy. Si Untiveros lang maharap, o ibig sabihin, wag do siya. La siyang yak Diba? 'Di Kasi nanginginig ang tuhod niya pagkaharap niya ang babae kasi ano, eh may tumitigas eh. <laughs> Natigas yung dila, hindi makapagsalita. Kayo naman kung ano ano iniisip nyo eh. O eto matindi, hindi po natin gagamitin yung mga pinakita ng mga sinusubaybayan nating vloggers kasi kanila po yun. Saka hindi ko naman alam kung saan nila kinuha yon. Pero dito at least makak makakakuha tayo ng pruweba. Para hindi nyo ako sabihin ng bubola tulad ni Kiboloy na nagsisinungaling. Isinungaling e, talaga yan. No? Ito na yung number one na sinungaling sa buong bansa. No? Eh magkaibigan sila ni Prime Minister ni Bali, si Duterte. <laughs> Words of the same nga eh. 'di ba? Sabi nga ng iba mga mangkanors. Oh, tanungin niyo pa si Ninyo Barkaga. Mangkanors. Ilan <laughs> tong mga 'to? <laughs> oh, sa Sunstar, ha? Huh? Sunstar. Sabi diyan 'no. Oh. Kiboloy sets 17 conditions for Senate inquiry attendance. Huh? 17 talaga si Kupal. Bakit 17? Alam niyo yung moving 17 again? Parang gusto niyang bumalik ng pagiging 17 ulit. Bakit? fresh, matikas, matigas. <laughs> Parang ang laki-laking bulas. <laughs> Baka maka round 10. <laughs> Daig pa si Pacquiao. <laughs> <Tenator> Pacquiao. <laughs> Shout out. Ah, <laughs> ito po kasi dito sa Sunstar nilista lahat. O ito po. Ha? Ito na lang, basahin ko na lang sa inyo. Alam ko na, kita nyo na to lahat eh, sa mga favorite vlogger nyo, influencer. Pasensya naman kayo kung light tayo, no? Magko-commento rin tayo. Unmask and show the full faces of witnesses. No mask, no dark eyeglasses, no caps, bonnets, or head covering of any kind. Reveal witnesses true name and identity with recent valid photo IDs. <laughs> Reveal the identity and real name with photo of your of your scriptwriters. You must sign a notarized waiver of rights of your arbitrary lawyer. You must sign a notarized waiver of your immunity rights. Do not restrict my answer to any questions to me, yes or no. No limit of time for me to ask. Mag-aas din doon siya ng question. Gago. Ang dami. I retain my right to only answer questions that are necessary under my discretion. Parang siya na ang nagpahiring. Gago. Gago. I retain the right to personally cross-examine your witness that includes you. <laughs> you must reveal the name, the real amount that you paid to this witness as whether <laughs> by any way of cash. <laughs> Ibig sabihin binayaran niya yung mga witnesses si <laughs> Provide an authorized letter of assurance signed by you and Senate that there is no collusion between you and the Senate leadership with the U.S. government. <laughs> FBI, CIA, US, Embassy, US, di ba? Puro US po. Tapos sabi niya, or ex extraordinary condition that includes kidnapping and assassination with assurance with in written form that your invitation permit to attend the hearings is not a trick to trap me to execute with two corresponding reward of 2 million. <tapod Bilganyan> May reward daw na two million dollars. sa mo naman nakuha yan? Eh sabi nga ng State Department, wala namang reward sa kanya. <laughs> Di sana kung may reward yun, baka ako sabihin ko na sa State Department. Nandun po siya sa Glory Mountain niya sa Davao. 2 oh, million is 2 million. Eh kaso wala po. Pinabulaanan na yan ng State Department o oh, Department of Justice. Sino ba yun? Na-vlog na natin to eh. No? You must allow my... Birun yung yaman pala nito. 50 security guards. Daig pa presidente po including a number of police and AFP officers to attend the hearing and secure my takot ka palang mamatay tapos sasabihin mo appointed son of God ka <laughs> isa lang to mga kababayan dito sa 11 takot na takot po siya no? takot na takot siyang mamatay takot siyang harapin si Honte Beros kaya siya nagbigay ng mga ganitong condition 17 kasi nga takot na takot duwag na duwag at gelte <laughs> Kung wala kang kasalanan, why do you have to do this? Why do you have to prolong the agony of yourself? <laughs> why do you have to prolong the agony of not ano, sleeping well? <laughs> Pero sa palagay ko mga kababayan, kita niyo yung mga vloggers? Oh, pinakain pa. 'Di ba kinahiya mga vloggers? San ba kaya kinuha yung perang pinakain sa inyo? <laughs> Tatanong lang ah. Ha? ha? Diniyo ba naisip? <laughs> Tapos kayo, lami lami kayo doon, takam-takam kayo, no? Di ba? Hindi nyo ba naisip? Babang kinakain nyo yung masarap na pagkain na yan? Teka muna. Di ba, mga kababayan? Saan kaya galing yung perang pinambili nito? Tatanong lang. o, di ba? O, oh. You must allow me to bring my own witness. It it must be your own responsibility. All expenses incurred. Akala ko bang maraming kwarta? <finely> Does this set condition must duly signed by sinama pa ang presidente, firmahan daw ng presidente at ni Martin. <charming> Daig mo pa yung hari. <desarrollo> Talagang pinatutunayan niya lang na he is above the law. He is above the law. Walang presidente, walang vice presidente, walang sinuman ang makatitibag sa appointed son of God. Sino kayo? Mas mataas ako sa inyo. Kayo ay gobyernong tao lamang. Ganun po ang iniisip ni Kiboloy kasi sabi niya, I am high and almighty. Ako po ay taga hindi ako taga Ay bumalik ka na sa langit kung ganun naman pala. Isimbong mo kami sa iyong Diyos Ama naparusahan kami. 'Di ba? Bumalik ka na doon. 'Di diba? ba pat ka pa nag stay sa Pilipinas, po problemahin ka pa ng gobyerno namin ni. Eh. Oh. 'Di ba? Saka bakit mo pa kailangan mag-amas, oh, mag collecta ng wealth diyan sa lupa? Eh, ang yaman-yaman mo naman pala sa langit. 'Di ba? Ang sabi doon, ang mansion sa langit is pure as gold. O baka may mga diamonds pa. Eh bakit di mo dalin 'yon? Ha? Yung mga 'yon, mga minerals na 'yon, at palaguin mo ang reserve, gold reserve ng Pilipinas para naman po makabayad ng utang sa ating World Bank o sa IMF. O, oh, di nakatulong kay ano? Ano nang tinutulungan mo? Yung sarili mo. Sabi nga ni Hontiveros, ikaw lang ang yumaman sa kagaguhan mo dahil marami kang nabulag dahil yung dila mo ay dila ng demonyo. O, oh, di po ba? Grabe ito, oh. Yung dulo pa, oh, failure to comply to this set of conditions for fit your chance of my expository attendance. Uwe, expository. Anong i-expose mo? Baka pasukan ka ng sipository dyan. <laughs> Di ba? Pasukan ka dyan ng ano? I-probe yung puet mo eh, nakita mo. <laughs> Kago. It's a big joke daw pala yung ginagawa ni ano, yung Senate hearing, sabi niya. Oh. Your Senate hearing, a big joke of shameful charlatans in a shallow exposition of a bunch of idiotic, parroting, mindless, pathological liars paid and taught by their deceiving lying masters. Nako! Dineplek mo pa yung mga ito, eh sa'yo ikaw yan ni, eh. Yan yung image mo. Yan yung mirror mo. Ikaw yan. O, oh, di ba? Ang kapal ng mukha, mga kababayan. Sobra. Di ba? Pero, marami pa rin silang defenders. Marami pa rin naniwala. Kasi bakit? luban sila ng kadiliman. <laughs> o ano nangyari sa inyo? Balikan natin yung rally. Seven days. May naniwala ba sa inyo? Pumanig ba sa inyo ang kapulisan, kasundaluhan? Na sinasabi ni Rebel, always a rebel. Yun daw yung tama. Ipalit na si Sarah. Constitutional daw yun. Gago. Wala po sa konstitusyon yung sinasabi mo. No? Sa konstitusyon, i-impeach ninyo ang presidente based on the impeachable offense. Eh anong impeachable offense ang kukunin ako Loss of public trust? Bakit? That the majority lost a trust to the government? Does the PMP and AFP lost their confidence and trust to the government? Hindi. Ano lang sabi ng PMP at AFP? We remain loyal to the Constitution. Wala. Di ba? Yung mga ingay-ingay ng ganito, wala. Pinatay nila. Sabi nung pinatay, yung ingay, pinatay. Wala. Di ba? Wala kayong clout, wala kayong power ngayon. Ang power nyo lang is to those people na, na mga bulag-bulagan sa inyo, mga gong-gong. O, ano pa? Para mo umupo si Tamil Mil bilang presidente. Ha? Huh? Incapacitated ang Pangulo. Wala, hindi niya nakayang mag-isip ng tama. Di ba? O maaring mataygi ang Pangulo. Baka yun ang gusto niyong gawin. Ay, better watch out. Subukan ninyo, mga kababayan. Subukan nila. Bakit atat na atat kayong paupuin si Tamil Mil? Kasi, nara, nararamdaman niyo ba? Ha? Na yung political capital niya bagsak. Yung mga ginagawang sorbi-sorbi diyan, Moro-moro na rin yan. Ibalik natin, kay Kebolo yung sinabi niya. No? Mga pathological liars yan. Pinapaganda niyo yung imahe ni Tamil Mail? Kayo-kayo lang yan. Do you think 1200 respondents re represents the majority? Nakita ninyo? Hindi. <laughs> Kahit ano pang sabihin nyo, at hindi magbabago ang ihip ng hangin, yung amoy ng baho ni Tamil Mail, lalong-lalo na sa West Philippine Sea, wala. Sabi ko sa inyo, mga tuta ng China, mga alagaing patabaing baboy ng China, magiging manchuryang candidate ng China sa mga darating na eleksyon, lalong-lalo na sa 2025. Abangan nyo yan. At sa 2028, sa palagay ninyo, ibabalik nyo si Tamil Mil as presidente, e palaging no comment, or we will just provide a statement on the latter day. Wala eh. Ha? Ayan. Punta tayo kay Tamil Mills. Sinta na tayo. Itong video na to, mga kababayan. Tignan niyo. Julie <laughs> Nakipagkamay siya saglit kay speaker. Bati na ba sila? Okay na ba sila? O plastikan lang? Kinamayan niya lahat eh. Nagpapapansin po siya. Nagpapapansin siya. Talagang kulang siya sa pansin no? Para po siyang bata na kailangan palaging pansinin. Eh ano ka? O baka naman may sakit ka, 'di ba? Ano po ang sabi ni Pangulong Marcos sa kanya? Diyan po sa kanyang uh, yung salita sa William Moore Airways bago tumungo ng uh, Europa sa bansang Alemanya at Czech Republic. Manila Bulletin. Marcos to BP Sara. Nice to see you back. O di ba? Ayun lang oh. After missing the last two departure ceremonies of President Marcos, VP Sara Duterte showed up on Monday to send the President off for his Central Europe trip. The guest tour earned a shout-out from the Marcos before he began his departure speech at the Villamor Air Base. Vice President Sara Duterte, nice to see you back from Davao. Ah, <laughs> yan. Di ba? O, oh, baka galing siya ng Davao, nakipag-meeting siya dun kasama nung mga si wanted ng FBI sa kasi Prime Minister ni Badal together with their mga vloggers. 'Di ba? Kahipokrituhan. Palagay niyo. Siyempre, kinamayan niya si Martin, no choice siya, eh. Nandun, nandoon sa niya, alam pa lang iwasan niya, eh di lalong controversial 'yun sa kanya. O oh, ano lang nakita niyo do sa video, umiti lang si Ninong Martin. It's mas. Kasi nandun na yan, daming taong witness eh. Eh pero si Ninang Lisa, <laughs> Tingnan niyo yung video, Cortez, nakita ko po kay Sir Benji. Naglilibot po ako sa FB page ni Sir Benji. Sir Benji, salamat ha. Maraming tulo, marami po kayong tulong sa akin. God bless you po and to your family. No? Ayun, nakatayo lang doon si Ninang Lisa. <laughs> Dati beso-beso, ngayon wala na. Ina, e yung pamilya mo, binababoy ang asawa ko. Di ba? Ganun talaga. Bakit ka naman makikipagplastikan? Ayun lang ang totoong tao. Itong si Tamil Tamilmil. Di ba? Biruin nyo. Ang bilis niyang maglabas ng statement, lalong-lalo na yung huli niya, may video pa siya about daw sa black propaganda sa kanya na sinisira daw siya na pilit na gusto siyang patigilin sa trabahong kanyang ano, minandato bilang BP, bilang DepEd Secretary or NTFL CAC Vice Chairman. ba? Diba? Pero pagdating sa West Philippine Sea, bakit hindi ka makapagbigay ng iyong statement? Bakit? Pinipigilan ka pa rin ba ng tatay mo? Bakit piling mo minor ka pa para lagi na saklawan ng tatay mo ang iyong desisyon? Tulad ng ginawa niya noon na pinigilan ka para wag magsalita sa West Philippines. Kasi gustong gusto niya daw pong sugurin eh. Pumunta na dyan sa West Philippines kasi sabi niya noon, bakit daw nang aagaw ng lupa ang China? Kaso yung, yung ambassador daw ng China back then, tinawagan si tatay niya na wag daw gawin yun. Yung meaning, pinagbantaan sila. O baka hanggang ngayon. Di po ba? Kung talagang matapang ka, may sarili kang prinsipyo na sinasabi mo yung opinion ng mga pamilya mo ay sa kanila lang, hindi kayo nag-uusap. Therefore, make a bold statement about the West Philippine Sea. Di po ba? At sana, magbigay ka ng statements mga ginagawa ng mga followers niyo, lalong-lalo na yung panawagan na mag-resign na, bumaba na sa pwesto ang Pangulo at ikaw ang ipalit. Ikaso e wala mga kababayan eh. 'di ba? She remain silent. Ika nga silent is golden. Pero ito, sa pagkakataong to, hinihingan ka ng ano opinion mo o paliwanag. Bakit gano'n ang mga supporters mo? Hindi mo man lang makontra. Huwag nyo, itawag nyo akong idamay dyan. Kung sabi mo noong paman na you will support the president all the way, eh bakit hindi mo ito makontra? Bakit hindi mo sila sabihan? Even though that's their opinion, but there is a time too to do this and the time is now. Yung mga nagsalita doon, kung alter ego ka ng Pangulo, dapat yung kinokontra nyo. Di ba? Kayong mga cabinet members ng Pangulo, you are the alter ego of the President. And the President wants cha-cha, so be it. Eh, ikaw, kinontra mo ang cha Di ba? Kapal na mukha. Hindi makapagsalita sa West Philippine Sea. kontra tsa kasi threat daw sa national security ang pagkakaroon ng mga foreign ownership ng mga schools. Pero binokya sila ni Garib At ni Rupus Gutierrez. At ibang mambabatas do, Di po ba? Tapos ngayon, nananawagan yung mga kampo nila na patalsikin na pababain na si Pangulong Bongbong at iupo siya. Di ba? Wala. Pero pagdating sa sarili niya, binablack propaganda daw siya. 'di ba? Eh kung may mga ebidensya eh. May mga witnesses, yung witness na sabing nakita kang may mga dalang baril doon sa ano ni Kiboloy eh. Oh, i-demandan eh, 'yon. Nakakahiya mga kababayan. Biruin niyo 'yan. O oh, nakipagkamay ka kay Martin kasi you have no other choice. The big man is standing in front of you. So what? You have to avoid him? Avoid him? Hindi. Kasi ang daming witness eh. Pero si Ninong, tuwa naman siya. Naangiting naman siya. E, eh, ganon talaga ang big teddy pero pero wala eh. Di ba? There's still sitting apart ni nang Lisa, one chair apart. Kasi nga yung amore. Eh. Bakit si Pangulong Bongbong -bong lang ang kaya mong suportahan? Why not? You're in the government kung gusto mong maging opposition, then quit. Quit as DepEd Secretary, hindi ka mag-equit as VP, diyan ka. Then we will find out in the future elections. siguro may mabubulag ka pa, but not the not the majority. Kasi yung ginagawa ng pamilya mo at supporter mo, they want to destroy the Marcos administration the, the same way they, they destroyed the father. Ganun po eh. Oh. Diba? Wala. kaya nga tamil-mil. Pasensya naman kayo. Tamil-mil talaga. Sige. Sabihin nyo na lahat ang sabihin sa akin. Bakit ka ganyan sa BP? E tamil-mil naman talaga. ng gusto ko sabihin sa akin? Anong gusto niyong sabihin ko sa kanya? Pipi? Eh, hindi naman siya pipi. Nakakapagsalita nga. Yung tamil-mil lang, ibig sabihin, tahimik siya sa pagbibigay ng statement sa nangyayari dyan sa West Philippine Sea. Tahimik siya sa pagdepensa sa ating Pangulo. Nakagagawan ng mga kaalyado niya. Kung makapagsalita siya sana sa West Philippine Sea, kundi na niya ang China, hindi. Kasi nga malaki ang mawawala sa kanila. Dahil nga sa sisterhood sa mga investment ng mga checkwa sa Davao. 'Yun po yun. At the same time, maybe maybe malaki talaga ang pakinabang nila sa mga checkwa. Kaya pwede lang bago kay bumoto, no, sa 2025. Alamin natin. Yung mga kandidato ng mga checkwa Because pinakikialaman tayo ng Chekwa, sasabihin na pinakikialaman tayo ng Amerika, nasaan? ba diba? Ang oh, Chekwa, anong ginagawa sa ating pangbabalahura? Anong ginagawang pangbababoy sa atin? Apat na Philippine Navy nasaktan dun sa huling pangbobomba nila ng tubig. binangga yung PCG. Binabalahura yung ating mga bahura dyan, mga corals. Gumagamit ng cyanide. Di ba? O ano? Wala silang statement. Huyaan nyo. Ayan ba yung makabayan? Ayan ba yung pro-Pilipinas? Ayan ba pro-Pilipino? E di BS kayo. Mga PACU talaga kayo. Di ba? Mga PI kayo. O. Kayo po, ano pong inyong masasabi? Comment down below. And don't forget to like and share. Hope to see you on the next videos. Bye bye. God bless.